Dati, maraming maaangas na bike ang nakahilera dito. Si Sinichiro ay laging nasa gitna na nag-aayos ng mga ito at ang lahat ng mga kuya niya na bumisita o napadaan ay nagiging sobrang disiplinado habang nandoon si Sinichiro. Inamin ni Inui na siya ang kanyang hero. What's up mga kaibigan? Welcome back sa Anime Clan Channel. Ngayong araw, pag-uusapan natin sa video na ito ang episode 42 ng Tokyo Revengers. Bago tayo magsimula, i-click mo na ang subscribe button para wala kang mamiss na bagong episode. Bigyan mo ng like ang video na ito kung nagustuhan mo at 'wag mo na rin kalimutan na i-share sa iyong mga friends. Quick shoutout muna tayo. Shoutout sa mga top fan natin para sa araw na ito. Grabe, sobrang dami nyo na talaga. Maraming salamat guys sa patuloy na pagsuporta. Sa mga wala pa dito, hintayin nyo lang yung mga susunod pang episodes. Stay tuned lang guys. Anyway, simulan na natin. Nagsimula ang episode 42 na bihag ni Mucho ang tatlo. Tanong ni Takimichi kung ano ang gusto niya mangyari. Kahit gaano pang ibuhos niya paglingkuran si Isana, si Mikey lang ang iniisip nito. Ginawa niya ang Tenjiku para durugin si Mikey. Sagot ni Mucho na malisya. Hindi lang si Mikey ang gusto ni Isana. May rason kung bakit dinakip niya silang tatlo. Tinanong niya si Inui kung bakit siya sumali sa division ni Takemichi, Para ba hindi na ulit siya mapaglaruan o mapaikot. Tinanong niya na ganun din ang dahilan kaya sinundan niya si Taiju at ginawang tent leader ng Black Dragons. Ginamit niya ang lakas ni Taiju para buhayin ang Black Dragons. Ang bayad nun, sinali ni Taiju si Coco sa Black Dragons. Tinanong niya si Takemichi na sa palagay niya, bakit gusto isali ni Taiju si Coco sa gang nila? Dahil siya ay isang genius pagdating sa paggawa ng pera. Gusto ni Isana na gamitin iyon para pakinabangan. Nagulat dito si Takemichi na hindi si Taiju ang nagpapasok ng pera sa Black Dragons. Dito niya naalala ang sinabi ni Taiju tungkol sa kung walit pa rin ba si Koko ng Toman. Si Hajime Kokonoi ang taong humahawak at nagpapaikot ng pera ng Toman sa future. Pero ang nakakairita kay Koko ay kay Inui lang siya nakikinig. At ngayon, siya ay nasa ilalim ng command ni Takemichi. Kaya papatayin niya si Inui at Takemichi para wala na siyang pagpipilian kung hindi ang Tenjiku. Tinapakan nito ng madiin ang mukha ni Takemichi. Tinatanong niya si Koko kung hahayaan ba niya na mamatay ang dalawa dito o sasali siya sa Tenjiku. Kailangan na niyang mamili. Naiinis si Coco. Dagdag pa ni Mucho na hindi lang si Mikey ang pakay ni Isana. Gusto niya si Coco na aset, si Kisaki ang utak at ang karisma ni Mikey para makagawa sila ng pinakamalakas na sindikato. Ang S62 generation ay 18 years old na, kaya hindi na ito laro sa kanila. Kapag sumali siya, hahayaan nilang mabuhay si Takemichi at Inupi. Tinanong niya kung anong pipiliin ni Coco. Bago pa siya makapagsalita, pinigilan siya ni Takemichi. Wala siyang kailangan sabihin kay Mucho. Wika niya kung seryoso siya na gumawa ng isang criminal syndicate. Kahit patayin pa niya siya, hindi siya aatras. Ayaw mangyari ni Takemichi ang nakita niyang future ng Toman. Simula pa noon, ay lagi na siyang natatalo sa laban. Pero ngayon sa wakas, ay nakakita na siya ng tsyansa para manalo. Hindi niya hahaya ang mapunta si Koko sa Tenjiku. Dahil si Koko ay membro ng First Division, hindi niya makukuha ang kanyang kasamahan. Poprotektahan niya ito. Dahil ito ang tanging paraan para manalo. Sabi ni Takimichi na bigla siya ginanahan. Tanong ni Mucho kung anong gagawin niya. Hindi niya kaya manalo laban sa kanya. Sagot ni Takimichi na hindi niya ito naiintindihan. Hindi ito tungkol. Kung manalo siya o hindi Nabigla si Inui sa sinabi ni Takemichi Dahil ganto din ang mga wika ni Sinichiro noon Huminga ng malalim si Takemichi Sigaw nito na kahit mamatay siya, hindi siya susuko Sinugod nito si Mucho Si Takemichi ay nakahiga sa basurahan na bugbog sarado Kasama nito si Inui Nagsalita pala si Inui na susuportahan niya si Takemichi Wika ni Mucho kay Koko na mamamatay ang dalawa kapag hindi siya kumilos. Walang magawa si Coco kung hindi panoorin sila. Hanggang sa sumang-ayon na din ito sa gusto ni Mucho, gagawin niya ang gusto nila basta palayain sila Takemichi. Wika ni Takemichi na kumapit lang si Inui dahil malapit na sila sa ospital. Nagsalita si Inui, humihingi ito ng tawad dahil wala siyang nagawa para protektahan si Coco. Sagot ni Takemichi na 'wag siya mag-alala. Dahil hindi mamamatay si Coco, gusto nilang gamitin si Coco para makagawa sila ng pinakamalakas na sindikato. Inamin ni Takimichi na nagkamali siya sa kanilang dalawa. Akala niya silang dalawa ay kasing sama ng Tenjiku, mga walang kwentang tao. Pero dahil sinuportahan siya ni Inui at si Coco ay sinakripisyo ang kanyang sarili para iligtas sila, silang dalawa ay mabuting tao. Sila ay kanyang kaibigan. Gulat na gulat si Inui dito. Dagdag pa ni Takimichi na hindi niya hahayaang makuha ng tenji ko si Coco. Nangako siyang babawiin niya si Coco kaya magiging maayos ang lahat. Tanong ni Inui kung paano niya iyon gagawin. Sagot ni Takimichi na mag-iisip pa lang siya ng paraan. Natawa dito si Inui at bumaba. Wika nito na sumunod sa kanya si Takimichi. Ipinakita niya ang hideout nila ni Coco. Nagtaka si Takimichi dahil ito ay isang abandonadong gusali. Naglapag si Inui ng medical kit. Kwento niya na gusto niyang buhayin ang Black Dragons dahil may gusto siya makamit. Kaya si Coco ay hindi makaalis sa kanya. Siya ay walang kwenta pero sinuportahan pa rin siya ni Coco. Handa siyang mamatay para sa kanya. Yumuko ito kay Takemichi. Wika niya na iaalay niya ang kanyang buhay para sa kanya. Nagulat dito si Takemichi. Nagmamakaawa si Inui na gusto niya ibigay kay Takemichi ang Black Dragons. Gusto niya na siya ang maging 11th generation leader ng Black Dragons. Umiiyak ito, gusto niya ipaligtas si Koko. Gusto niya ipaligtas silang dalawa. Pagkatapos nito, sumandal si Inui. Humihingi ito ng tawad kay Takemichi. Wika niya na mababaliw na siya. Tinabihan siya ni Takemichi. Kuwento ni Inui na dito sa lugar na ito ang dating bike shop ni Sinichiro para sa mga gangster na katulad niya dito sila nagtitipon nagulat si Takemichi na ito ang lugar na iyon dagdag pa ni Inui pero ngayon hindi na ito kamukha dati dati maraming maaangas na bike ang nakahilera dito si Shinichiro ay laging nasa gitna na nag-aayos ng mga ito at ang lahat ng mga kuya niya na bumisita o napadaan ay nagiging sobrang disiplinado habang nandoon si Shinichiro inamin ni Inui na siya ang kanyang hero natulala dito si Takemichi. Naiintindihan na niya kung bakit gusto niya buuin ang Black Dragons. Wika ni Inui na gusto niya ulitin ang Black Dragons na ginawa ni Sinichiro. Marami siyang naririnig na kwento sa bike shop na ito mula sa kanyang mga kuya. Marami silang masasayang kwento sa dating leader na si Sinichiro. Sa tuwing sinasabi ni Sinichiro na kung nangyari ba iyon, ang lahat ay natatawa. Kahit malalaki na sila, natatawa pa rin ang mga ito. Kahit ilang taon ang nagdaan, basta magkakasama sila. Inidolo niya si Sinichiro, kaya sumali siya sa Black Dragons. Nang pagsalin niya, 8 generation na ng Black Dragons noon, at si Isa na ang leader. Ito ang pinakamasama sa lahat. Sa panahon ng 8 generation, ginawa nila ang lahat ng krimen. Wala nang natirang bakas ng original na Black Dragons. Bago pa niya malaman, ang masamang gang na iyon ay han siya. Bumagsak siya sa isang correction center at nung panahon na makalabas siya, nadurog ang Black Dragons. Natatakot siya na baka matapos na ang Black Dragons kaya umasa siya kay Taiju Shiba at alam na ni Takemichi ang mga sumunod na nangyari. Naiinis si Inui na kung anong ginagawa niya. Nalulungkot si Takemichi para sa kanya. Kwento ni Takemichi na may tao siyang gusto iligtas. Ginawa niya ang lahat para mailigtas siya. Pero wala pa rin siyang natupad na kahit ano. Pero dahil doon, naiintindihan niya ang nararamdaman ni Inui. Wika niya na siya ang magiging susunod na leader ng Black Dragons. Hindi ito inaasahan ni Inui. Wika ni Takemichi na siya ang magiging first division captain ng Toman at 11th generation leader ng Black Dragons. Nakikipagkamay siya kay Inui. Sabi niya na sana handa si Inui. Babuwiin niya si Koko tatalunin si Isana at Kisaki at dudurugin niya ang Tenjiku. Sagot ni Inui na ang buhay niya ay nasa kamay ni Takimichi. Noong matapos ang laban nila Takimichi sa Black Dragons, nakipag-usap pala si Inui kay Mikey. Wika niya na nagretiro na si Taiju at ang Black Dragons ay nasa ilalim ng Toman. Tinanong ni Mikey kung si Inui ba ang magiging 11th leader ng Black Dragons. Sagot ni Inui na hindi siya isang leader gusto niya iboto si Takemichi na maging leader ng Black Dragons. Nagulat dito si Mikey. Kwento ni Inui, nung hinarap ni Takemichi si Taiju, nakita niya ang bakas ng founder. May potensyal si Takemichi para pamunuan ang Black Dragons. Sagot ni Mikey na hindi. Nagulat dito si Inui. Ipinaliwanag naman niya na hindi aalis ng Toman si Takemichi at gagampanan pa rin niya ang kanyang tungkulin sa First Division. Naiinis si Mikey na hindi si Inui ang unang nakahanap kay Takemichi kung hindi siya. Pero kung gugustuhin ni Takemichi na maging leader ng Black Dragons, pag-iisipan niya iyon. Hindi makapaniwala si Inui na isosuot niya ang uniform na ito. Siya si Seishu Inui, parte ng Tokyo Manjigang First Division at Vice Leader ng Black Dragons. Nandito ang buong First Division. nakatayo silang lahat sa harap ni Mikey. Naiintindihan ni Mikey na nagtraidor si Mucho. Wika ni Takimichi, ang buong First Division ay gagawin ang lahat para bawiin si Hajime Kokonoi. Payag dito si Mikey at tinawag niya si Inui. Tanong niya sa kanyang palagay, kailan aatake ang Tenjiku? Sagot ni Inui na bukas, February 22, dahil ito ang araw ng pagkabuo ng original na Black Dragons kung si Isana ay pinapahalagahan si Sinichiro bukas ang kanyang espesyal na araw. Wika ni Mikey kaya maaaring umatake sila bukas. Sagot ni Inui na walang duda. Sabi ni Mikey na kung ganun ay tawagin ang lahat ng toman para makapaghanda sa kanilang showdown. Ito ang magiging huling laban nila. Samantala sa Yokohama, nagagalit si Kaku na hindi siya sangayon dito. Tanong niya kung bakit nagtitiwala si Isana sa kanila. Pinatahimik siya nito dahil walang ibang paraan para durugin ang toman. Kahit kailan, hindi ito magiging okay kay Kaku. Hindi niya kukonsintihin ang pumatay. At dito na nagtatapos ang episode 42 ng Tokyo Revengers. Kung umabot ka dito, bigyan mo naman ako ng subscribe. Ma-appreciate ko talaga yun. At para updated ka sa mga bagong episode. Ingat guys!